Ngayon po, welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. Ayan, kain po tayo ng Jumbo Shawarma. Ayan po ang ating shawarma. Open natin. Ayan po ang ating Jumbo Shawarma. Ayan. Ikap natin siya para makita natin yung loob. Ayan na po, kinat natin. Tingnan natin ito. Ayan. Halo-halo na. Ito po ay chicken shawarma. Halo-halo po dila sa loob. Masarap po siya. Laki. Jumbo shawarma. Jumbo chicken shawarma. Kain po tayo.